Pagkatapos ng Candon City, dito na tayo sa Santa Lucia. Santa Lucia, Ilocos Sur. Pare-pares lang naman sila ng tanim. Mais. Hacienda, encomiendan sa ito, no? Hacienda ito. Santuario de Santa Lucia. Yung puti Castilla. Ang dami nilang tanim. Granary din, Kung Pilipinas. pupunta tayo dito sa Ilocos at madadaanan nyo ang tabi-tabing puno ng mangga dito sa right side pag galing kayo ng Manila, nasa Santa Lucia, Ilocos Sur na kayo. Sunod na mangga, di ba? At malapit na kayo sa Candon City pagkagaling kayo ng Manila. O, di ba? Ang sarap tingnan. Tinitrim lang nila. Hey. So review natin pagkagaling ka ng Abra, malalagpasan mo ang mga iba't ibang bayan ng Ilocos Sur na Narvacan, sunod ay Santa Maria, tapos San Esteban, Santiago, Candon City. Ngayon, nasa Santa Lucia na tayo. Pang-anim na bayan ng Ilocos Sur. Pagkagaling ka ng Abra. Santa Lucia Public Market. Nagdito mga school ito. Na-traffic po tayo sa harap ng eskwelahan.
Ito yung mga lumang bahay. Kastila niya, Kastil nga bahay ito kasta. Ay yung church nila. Oh. I love Santa Lucia. Views. Barangay San Juan in Santa Lucia. Yung mga bakanteng bukid, tinatamnan naman nila. Kagaya nito, madadaanan natin. Bakanteng bukid. Diyan sa kabila, mais. Isang nalakat di tarong di bagyo at di mo di bagsakan dami no. Hangga po Pangasinan ba? Pangasinan no. Kaputi baba pa nagkilingan ka daw. La Union. Bagyo. So nalaklakapit tinatang yung bagyo no. Ano to baba. Kat, di kamatis daw. Naglalapan Pati bangos nalaklakapay. Ayun. Iba nagado kami tag-deliver na bagyo. Salamat po, sabi ni Santa Lucia. Salamat po. Maluwalhating paglalakbay.